And guys, bago na naman yung bus na aksidente dito. Kaninang dumaan kami guys. Doon, yung truck nakapahiga. Yan yung truck guys, kanina nakahiga yan. Ngayon bago na naman, ando na naman yung bus. Ayan bumababa pa lang yung mga pasahero ata. Bumababa pa lang yan. Fresh pa yun eh. Fresh pa ata. Transfer pa lang ata walang nasugatan. Nagtili na dagpakas di ba ito? Awan kami awan ko na kami nagita kurang da sa signboard. Signage dapat DJ banda DJ pa lang dati ko na. Para nga road di da sintarang ata dan tumanan. Pagkatam. Dinik po na siguro ata. Di ba want to signboard dilay? Kasi siyempre na partak. Special latan, special nga trip, ibig sabihin ng nakatagad ko. Di ba mas siguro teto yung man na napakadanawan di panunong nang ito kaya madikuan. Lapitan natin guys. Dito lubog ko lagi na. Stop lang. Anong tulay ito? Yung arwas? Arwas? Sanusi? Arwas ka di dyan? Sanusi? Baru mana nanggal? Kasi gamit ka na Ay gangganing kayo? yung pagkata Di ba barrier na nga ko Di ba datoy ato tinitrak? Ay sapa limabas kami Ay pala kano parbangon na rin. Ay parbangon. Di pinakakuha na mo Katani ka barot. Nabit pa dato Kakaku kami lang. Tatatalahan. Wow. Ayun. Bago lang ulit guys. So check natin guys kung may nasaktan ba. Pakurba siya. Yun yung tatanong sa nila kung pakurba o kaya diretso lang. Pakurba? Sinudan niya nga kasi ng kotse. Kayo po yung nakasakay? Opo. Saan po ang biyahe nyo? Pauwi po kayo ng? Ordaneta po. Ordaneta. Bago lang daw po Kakakon lang. Ay lang. Lahat kayo dito, family reunion. Meron pa na discount? Kaninang May madaling. nabangga pa dyan kanina eh. Kaninang madaling araw yan. Nakahiga yan kanina. Hindi, kanina Wala namang din. nasaktan Kanina sa'yo. din. Wala namang nasaktan. Itong sasakyan mo. Buti nga may mga bato dito eh. Ay, hindi dati ka na So tignan natin guys. Wala naman daw nasaktan. Ayan, may mga matanda pa. Binababa pa lang nila guys. Yan yung kaninang madaling araw daw. Nakahiga to kanina nung dumaan kami. Ayan si nanay. Wala ko yung puputain. Nawa natin siya wala eh. Naligo po kayo? Galing po kayo ng outing? Sa Anda. Tundol. Dalawa yung dahilan. Ito yung tama ng bus guys. Ang tatangik, no? Ang tatangik tayo, hindi napantay. So, pagbaba kasi dyan guys, yung daanan dito, medyo kulang tayo ng signage. Kaya kung yung mga mabibilis na galing doon, hindi masyad mapapansin ka agad. Lalo ito pag madaling araw, ganun kulang na kulang to guys. Patigamin mo. Pati na napansin sa likod ko. Pwede mo muna dyan kung ano. Karagarato na. Kasi hindi naman malis tayo.
yan, special trip sila. Galing sila ng Anda sa Tundol. Nagkaroon sila ng family reunion. Ayun. Jaksukong ko na mabuya na kati. Mabuya na kati marketing. Comment na. Alam namin jaksukong ko na. May ambulansya. Anong gagawin niya? Home enjoy. Ito guys na truck, ayan, kaninang madaling araw, ayan, sabi ng matandang nakausap natin. Kaninang madaling araw. Ikot-ikot din yan. Nakahiga yan kanina eh. Yan ang bangon. Ito yung pangalawa. Kulang kasi ito ng kwan. Sana napansin nila to. Lagyan ng mga signage. 100 meters o kaya 200 meters bago dito sa tulay dapat nilalagyan nila ng warning sign.